Al Majdul Tower. Tama ba ang pronunciation ko? Ito yung makikita mo palagi pag dumadaan ka ng King Fahd Road dito sa Riyadh. Mas kita siya pag northbound lane ang daan mo or sa King Fahd Branch Road ng Imam Saud papuntang Riyadh Gallery. Almost magkatabi lang sila niyan. Ngayon ko lang ito napuntahan ng malapitan pero parang medyo tight ang security niya kaya hindi na ako pumasok sa loob. Meron din dyan sa paligid mga markets tulad ng bilihan ng mga rattan furnitures. Ito yung kadalasang tinatawag na twisted or twisted tower or skyscraper. Fact, ito pala ay ang 8th tallest building in Riyadh at siya namang pang-12 pinakamataas na skyscraper sa buong kingdom ng Saudi Arabia. Ang taas niyan ay 244 meters or 800 feet. At ito yung napiling entertainment zone sa ginanap na Riyadh season noong 2022. Ngayon ko lang nalaman. Thanks Wikipedia. Alam niyo bang itinayo ito noong 2012? Wala pa ako noon dito. At natapos siya noong 2019 lang. Napakahangin dyan. Ang sarap tumambay. Kahit medyo mainit. Tapos marami ding mga tao dyan kasi nga puno ng iba-ibang bilihan ang paligid niya. Ikaw, ka-OFW, napuntahan mo na din ba itong Twisted Tower? Paano? Welcome to Saudi Arabia.